second-hand sports cars na mabibili mo sa Pilipinas ngayon. Sino ba naman ang hindi nangarap magkaroon ng sarili nilang sports car? Sobrang mahal na ng mga brand new sports car ngayon, kaya naman yung iba naghahanap na lang ng second-hand sports car na papasok sa budget nila. Kung nagka-canvas ka pa ng dream car mo, huwag kang mag-alala. Ililista natin ang 10 second-hand sports car na maaaring pumasok pa din sa budget mo. Number 10. 2018 Mustang GT. Muscle car power, sports car poise. Yan ang description nila sa tindig ng sports car na ito. Ang base model nito ay may 2.3-liter turbocharged V8 engine. Ang impressive characteristic sa pagka-muscle car ng Mustang ay ang balance nito kapag dumadaan sa liku-likong pavement track. Komportable at stylish ang interior design nito sa loob. Cutting edge na din ang technology ng Mustang, lalong-lalo na sa safety ng driver at pasahero. Ang 2018 Mustang GT ay nagkakahalaga ng higit kumulang 3,800,000 pesos sa Philippine market. Kung trip mo naman ang old school na sports car, nasa number 9 spot natin ang 1993 Chevrolet Corvette C4. Ito ay isa sa mga classic American sports car na may LT1 engine. Ang LT1 engine ay tinaguriang America's Most Respected V8 noong 1995. Cornering ang isa sa mga defining characteristic ng Corvette. Nagagawa nitong lumiko sa racetracks nang walang kahirap-hirap sa tulong ng 4-wheel independent suspension technology. Ang 1993 Chevrolet Corvette C4 ay nagkakahalaga ng mahigit kumulang 998,000 pesos sa Philippine market. Sa number 8 spot, nandito naman ang 2015 Subaru BRZ. Ang BRZ ay bagay na bagay sa mga mahihilig magtono ng kotse. Cutting edge na ang technology nito, pero sinigurado ng mga manufacturers na pasok pa din ito sa panlasa ng mga car enthusiast dahil meron pa din itong 4-cylinder engine na makikita din natin sa mga lumang tuner Civics. Meron lang itong 2.0-liter fuel displacement sa 200 horsepower na makina. Kaya naman masasabi natin na mas matipid ito sa gas kumpara sa mga sports cars na naka V8 at V6 engines. Ang 2015 Subaru BRZ ay nagkakahalaga ng mahigit kumulang 1.4 million pesos sa Philippine market. Number 7 spot sa listahan natin, ang Mitsubishi Eclipse 2001. Kapansin-pansin ang edgy design ng Eclipse noong una nitong nilabas. Timeless na ang design, bargain pa ang presyo nito para sa isang sports car. Isa sa kakaibang feature nito ay ang twin cockpit design na may titanium finish. Meron din itong 3 trim levels, RS, GS at GT. Ang base model RS at GS ay may 4-cylinder engine habang ang GT model naman ay may 3-liter V6 engine. Hanggang ngayon, solid pa din ang community ng Eclipse lovers sa Pilipinas dahil sa timeless charm nito. Ang Mitsubishi Eclipse 2001 ay nagkakahalaga ng mahigit kumulang 288,000 pesos sa Philippine market. Sa number 6 spot naman ay nandito ang 2006 Hyundai Tuscani. Ang Hyundai Tuscani ay isang exotic convertible sports car na may 24-valve at 6-cylinder engine. Kaakit-akit ang design nito sa bawat anggulo. Ang defining characteristic nito ay meron itong mahabang hood at maliit na deck. Ang salitang tiburon ay salitang Spanish na ang ibig sabihin ay pating o shark. May pagkakahawig din naman ang design nito sa pating dahil meron itong mga vents na mistulang mga hasang. Ang 2006 Hyundai Tuscani ay nagkakahalaga ng mahigit kumulang 300,000 pesos sa Philippine market. Sa 5th spot naman natin, nandito ang 2010 Nissan GTR. Napaka-popular ng GTR sa sports car community dahil sa consistent quality at beauty nito na maihahalin tulad sa Bugatti Veyron. Godzilla from Japan ang nickname nito. Meron itong all-wheel drive at napakabilis na twin-turbo V6 engine. Napakagandang idea na dinala ito ng mga Japanese sa Amerika dahil instant hit ang GTR sa mga tao doon. Ang 2010 Nissan GTR ay nagkakahalaga ng mahigit kumulang 4 million pesos sa Philippine market. Number 4, Toyota MR2 1997 model.
bagay na bagay sa mga adventurous na car enthusiast. Napaka-dangerous daw ng MR2 dahil mabigat ang likuran nito para sa isang mid-engine sports car. Malaki daw ang posibilidad nitong umikot at mag-oversteer. Meron din itong napakabilis na 2.2-liter turbocharged engine. Ang Toyota MR2 1997 ay nagkakahalaga ng mahigit kumulang 450,000 pesos sa Philippine market. Sa third spot natin, nandito ang Chevrolet Camaro 2015 model. Mukha itong muscle car kagaya ng Mustang at napaka-iconic ng design niya. Dahil siguro dito, kaya ito kinuha ni Bumblebee bilang kanyang avatar car sa Transformers. Napakalaki din ang interior space nito. Meron itong 323 horsepower V6 engine at 6-speed transmission. Sikat ang kotse na ito dahil stable ang handling at electric-powered ang kanyang steering wheels. Ang Chevrolet Camaro 2015 model ay nagkakahalaga ng mahigit kumulang 2.5 million pesos sa Philippine market. Ang kotse natin sa second spot ay ang 2013 Toyota 86. Ang model daw na ito ay tinaguriang poor man's Porsche dahil sa presyo at quality. Masarap i-drive ang Toyota 86. Feel na feel mo ang koneksyon sa kotse dahil mabilis ang response nito sa pagliko at sa acceleration. Aerodynamic din ang napaka-stylish na body nito. Meron itong 300 horsepower engine at 6-speed transmission. Sobrang iconic at classic ng design nito kagaya ng kanyang predecessor na mapapanood mo sa Initial D. Ang 2013 Toyota 86 ay nagkakahalaga ng mahigit kumulang 1.2 million pesos sa Philippine market. Number 1 sa ating listahan ay ang 2006 Lamborghini Gallardo Spider. Personal favorite ko ang design ng Lamborghini. Ang Italian car na ito ay may maingay at napakalakas na V10 engine. Napaka-sensitive din ng steering at braking system nito na built talaga para kontrolin ang napakabilis na sasakyan. Ang unique characteristic ng Lambo ay meron itong naturally aspirated engines. Ang ibig sabihin, hindi nito pinupwersa ang intake ng hangin katulad ng mga turbochargers. Ang 2006 Lamborghini Gallardo Spider ay nagkakahalaga ng mahigit kumulang 11.2 million pesos sa Philippine market. Ang mga sports car ay hindi lang status symbol, functional at stylish din ito. Ang mga sports cars na nabanggit ay pwede mong mabili ng second hand ngayon dito sa Pilipinas. Kaya naman, magsipag ka na ngayon at malay mo, mapasayo din ang isa sa mga astig na sports cars dito. Kung nagustuhan mo ang video na to, hit mo yung like button at mag-subscribe ka na din para updated ka sa mga car enthusiast contents dito sa channel. Sali ka na din sa malupit na car group natin, yung link nasa description. Salamat sa panonood.